Good morning everyone! Welcome back to another vlog! And today po guys ay day off namin ni Mac. Kakagaling lang niya sa night shift. Kaya pa naman ng energy. Fresh ka pa ba? Ako kasi nag-pick up ako ng shift for tomorrow night. Though pupunta kaming Sioux City bukas pero magsisimba kasi kami. So, ngayon pupunta namin Sioux City para mag-grocery. Try naman natin guys na pumunta ngayon sa Sam's Club. Kung anong meron doon kasi sa Costco kami pumupunta dati. Kaso ang layo kasi ng Costco sa amin. Kaya try natin dito, at least mas malapit na if ever. Let's go na! Kaso masyadong pagpangpadala, ganun. Kala mo dito dyan malaki. Yung kulay pink. Wala pa po siyang binubunot mga kapatid. Puro pa po binabalik. Hawak-hawak lang muna. Ay, ito. Kailangan natin to. From last week, parties are gone. Weekends are when can't even handle myself. Mas mabango to. Kaso, kailangan mo tong ilagay pag nagre-rinse na. Pwede. Is everything a dream? I don't know what this means. Time has been slow, it seems. Cover your face while we blame the 19. So many different scenes, growing from what I've seen. Pwede ka na maging bagger? Kung ayaw ko sa Costco tsaka sa Sam's Club. Gabay na. Staying in quarantine. Blame the 19. May isang karton matan sis. Sabay. Sis, kinarton matan sis. Siyempre sa available. Ay, pakidin. Stop. October 2022. Same October. October. All the flowers in my garden never looked as bright. 7 lang. Ay, meron pa naman akong parmesan doon. Pero ay, 2022 lang ang experience. When you learn how to breathe, look at my eyes, what do you see? Feels like we're only meant to be. All of my life, where have you been? 'Cause you're the only Magkarga kami, Deg. Masama na, oh. the only thing I need. Malapin ng tamanok. Hala ka, Maknikos. Mabubunggo ka na dyan. Takbo. Hala.
Kawawa ka naman. Bam! Barabim, barabam! Kawawa ka naman sa asanak. Punong-puno kasi. I'll just put the Sam's Club stuff here. I mean, yeah. Hey guys! So we are back home from Sioux City and nanggaling kaming Sam's Club. That is the plan, and then nanggaling din kaming Walmart. Pero sa Walmart, konti lang yung binili namin, yung mga wala lang or medyo mahal sa Sam's Club na mas mura siya sa Walmart. Yun yung binili namin, tsaka yung mga produce na hindi naman namin kailangan ng madami. Yun yung binili namin sa Walmart. At nabudol na naman po kami sa Walmart ng mga kung ano-ano. Bayad na naman ako ng less than $300. But for the Sam's Club, guys, na nabili namin, ano siya, parang less than $500 yung binayaran ko with tax na yun. So, for you guys who are not familiar sa Sam's Club, lalo na sa mga papunta pa dito sa US, Sam's Club is just like Costco din siya. Yung area is parang warehouse siya. Tapos, more on bultuhan yung mabibili mo. So, walang tingi-tingi or walang isang peraso lang. Usually, isang ganon. So, mas mura siya dahil bulk siya, pero mahal siya kasi ang dami mong binibili. So, yung mga binili namin, guys, are the things that we usually use. And yung alam namin na hindi siya masisira. Kaya nagche-check kami kanina kung nakita yung mga previous na clips, kung ano yung mga expiration date. Tsaka, nagbabalak din kasi kami na doon na kami bumili ng ibang products na ipapadala namin sa Pilipinas. If ever. Ayan. Kaya medyo nagsasurvey kami kung ano yung mga pwede namin ipadala, kung magkano, para alam namin yung budget namin. Tsaka, kung paano yung gagawin namin if ever. Papakita ko lang sa inyo, guys, yung mga nabili ko from Sam's Club. So, unahin na lang natin, guys, ito pong part na to. This is the Nissin Cup Noodles. 30 packs na siya. And this one is a kitchen towel na 15 mega rolls na siya. So, okay din. Thick and long lasting. Sana, okay siya. Next dito, guys, are this one. These are the Tide Pods. Ayan, na 168 packs na siya. Ito yung ginagamit namin dito sa bahay. Pero madami pa kasi kami nung nag-Costco ako. Kaso, ito, papadala namin sa Pinas, if ever. Nag-iipon lang ng pwedeng ipadala. So, 2 boxes. And then, another pang laundry, guys, are this one. This is the Downy Unstoppables na yung scent booster. Yung para siyang ganyan, oh. Yung lalagay mo lang siya sa washing machine na ganyan. So, we got 2 para sa ipapadala. We're trying sabon. Ito yung gamit namin nung nasa Tennessee kami. This is the Gain na liquid laundry soap. Try lang namin kung mas makakatipid ba kami sa liquid or sa Tide Pods. Kasi, madami kaming nilalabhan, ganyan, mga uniform, tapos yung mga towels, mga kung ano-ano. So, try natin kung mas makakatipid ba tayo sa liquid. This is the Hormel na chili beans. Ayan, chili with beans. Gustong-gusto ko to, guys. Nilalagay ko sa rice, ganyan. Mas mahal kasi siya sa Walmart. This is already 6 cans. So, ang ginagawa ko, guys, kung paano siya nako-compare, while we are in the Sam's Club kanina, naka-open yung Walmart app ko. So, kung ano yung mga usual na binibili ko sa Walmart, tinitingnan ko siya kung magkano yung per piece sa Walmart or per ounce niya, kung mas mura ba siya or mas mahal sa Sam's Club. So, dahil ito nakita ko na mas mura siya sa Sam's Club, kaya kinuha ko na siya. So, may mga nabili rin kaming mga damit doon, guys. This one is the Panty na Reebok siya. Sale kasi siya. So, 5 na siya na seamless. And then, bra na 4-way stretch. Ayan. Ganon. So, para mas comfortable sa duty. Kaysa yung ganun yung strap. Tapos, basta, pag hindi ako komportable kasi kailangan komportable yung bra ko pag nagjo-duty ako. Tapos, may binili si Mac na pantalon niya na Gap. MSRP niya is $79.95. Pero mura lang to dun eh. And then, sale naman to na hoodie. I think this is only like $6 or $7. Hoodie to ni Mac. Naghanap kasi kami ng may ganito. Para lang ngayong spring, medyo chilly pa outside.
Yan, pwede niyang gamitin. Shorts, preparing for summer kay Mac. Ayaw niya yung kulay na to, pero sabi ko, ang ganda kaya! Pwede siya sa white shirt, sa kahit anong kulay. Tapos, pilitan na siya. And another one like that is, eto din. Short din. Tapos, bumili lang ako ng cami para sa mga nabili ko sa Shein na mga damit ko. Kasi may mga parang siyang see-through. Para may magamit lang ako. White cami. This time, guys, madami kaming nabili na mga meat. Di naman super dami. Pero sa Costco kasi hindi ako bumibili doon ng mga meat. Kasi medyo mas mahal siya. Pero sa Sam's Club, grabe, para siyang 50%. Hindi naman, parang yung per ounce or per pound ng binibili ko na meat kasi guys sa Walmart is 6 point something dollars. While in Sam's Club is 4.98. So, doon na kami sa Sam's Club. Ang problema lang kasi guys sa Sam's Club, sobrang laki ng serving. So, this one is already $30. Pero ang per pound niya is 4.98. So, doon na lang kami bumili kasi sayang din naman yung almost $2 na para siyang parang difference nila from Walmart. And then, we will try this Angus steak beef bacon. Ayan. Nakangay lang ako nakakita ng beef bacon. So, kumuha na kami. Hindi kasi kami kumakain ng pork. We have chicken and cheddar breakfast links. Ayan. Para siyang sausage. Ayan. For our baon sa hospital, we got string cheese. Ayan. Ito guys, hindi ako kumakain dati ng mga ganito sa Pinas. Doon kumakain ako ng cheese, parang yung cheddar cheese lang. Tapos nung dito, nagtry ako dye. My God, parang kumain ako ng 4 na ganito in one shift. Nagtry ako. So, I told Mac, siguro 1 to 2 sticks lang per shift para maging okay yung chan. Or hindi ko alam. So, I'll try kasi ngayon yung mga cheese nila dito, parang natatay ako lagi. Sorry for the word, pero hindi maganda sa chan ko yung mga cheese nila dito. So, I don't know. Tayo na-excite ako guys. Meron kaming nabili na ano bang tawag dito? Rotisserie chicken. And parang lechon manok in short. This is only, I think, $4.98. O, diba? Parang ang laki na niya, ha? So, ito naman, guys. May nakuha ako na libro. This is only like $12. Naghahanap talaga ako ng devotional book. Tapos, nakita ko doon, para siyang devotional book, tapos meron siyang pwedeng gawin na activities. So, gusto ko siya kasi gusto ko na susulat sa libro or sa notebook. So, nagustuhan ko siya. This is One Step Closer Devotional Guide, Unstoppable, written by Candace Cameron Bure. Ayan. I got this one. Kakasabi ko lang nung isang araw na I will not buy this anymore. Yung mocha frappuccino. Same price sa Costco, guys. Ayan, kaya sabi ko hindi na ako bibili kasi hindi namin nare-recycle yung mga bottles. So, sayang. Para siyang nakaka-guilty lang. Pero, this is, I think, $19 for 15 pieces na ganito. Nakabote na siya. So, gusto yan ni Mac. And then, this one is the baby spinach na organic. This is only $3, I think. Mas mahal sa Walmart, kaya doon na ako bumili. Pero ito, nabudol po kami sa banana kasi nung tiningnan ko habang nasa Sam's Club kami kung magkano ang per pound ng banana ng Walmart, it's more expensive. Tapos, nung nandun na kami guys sa Walmart, mas mahal siya, parang cents lang yung yung presyo ng per pound nila. And nga pala guys, speaking of Walmart, grabe, sobra yung inflation rate. Like the eggs that we buy before, yung 36 pieces na eggs, it's only like $3 before. Ngayon, yung 18 pieces, 4 point something na siya. Gulat talaga ako sa egg, guys. Sobrang mahal. Oh my goodness. And then we got here, ang tawag nito, popcorn. Kasi, ubos na yung popcorn na stock ko sa hospital. Pag nagugutom kasi ako, nagluluto ko ng popcorn doon. So, bumili kami ng 32 pieces para may stock ako sa locker sa hospital. And then, this is for the house pa rin, guys. This is the Downy na Calm. Same scent sila nung mga pebbles. But this time, this is the liquid one. So, we're trying to figure out kung saan kami mas makakamura. Kasi, syempre, guys, my God, malaki dollar nga sahod mo dito. Dollar naman ang ni-spend mo. And then this one, this is only $5. This is the Welch Grape Juice. Ayan, $5 na tong dalawa or 6, something like that. Ito siya, Ziploc.
Hindi ko alam kung magstay ito dito sa bahay or part to ng ipapadala namin sa Pilipinas. We'll see. Kasi mahilig din, kailangan din nila na ng tong Ziploc sa Pinas. Eh, ang mahal ng Ziploc dun. Kaya, yan na lang. And then, one of my favorites, this is Diced Peaches. So, gustong-gusto ko to guys kapag naka-ref siya na malamig. Tapos, snack lang din. So, babaunin to sa hospital. And then, this is what I got na pinakauna sa lahat. Kasi itong si Mac gusto niyang ikutin yung buong Sam's Club. So, sorry. Dami ko tuloy na pick. Ang dami ko tuloy binayaran. Sakit sa heart. Ayan. So, this is a 24 pieces set na glass container. So, this is what I like. Kasi, nagma-microwave kami ng almost all the food. This one, meron siyang iba't ibang sizes. I think. So, I'm so happy naman guys. Ang dami. Yeah, may iba't iba siyang sizes. And this one is the biggest one. Meron na akong lagay ng aking salad. Lalo na bumili ako ng mga produce from Walmart for my Tex-Mex salad. Ayan. We got snack. So, ito guys, nakita ko to na kinakain ng kawork ko na travel nurse namin. This is a cauliflower stock. So, made of cauliflower. Tapos, salt lang siya. Yan, real food from the ground up. I don't know kung totoo siya. Pero yan ang magiging chips namin. Lalagay ko lang siya sa Ziploc na babaunin. Ganun. Tapos this one naman ay vegetable naman siya na mga ganito. Parang $6 ang isa nito. Speaking of snacks, guys, we got here the 30 pieces na Cheetos and Doritos. So, nung last time na bumili kami, lahat ng nabili namin ay spicy, but this time, tinignan na talaga namin na hindi spicy. So, okay itong nabili namin. Ilalagay ko most of this sa locker namin. Kasi, ang ano nito guys is $1 sa hospital. So, bumili na lang kami kasi nung kinumpute ko siya para siyang 30 cents or 50 cents lang. Ang isa, eh, sa hospital, $1. So, okay na yun. Para lang sa mga panahon na wala na talagang makain, pero this time feeling ko naman hindi kami masyadong kakain ng mga kung ano-ano kasi madami akong binili na prepare ko na pwede naming pagbaon. And then guys, we also got here Dr. Pepper na in can. This is soda. So, sa mga papunta po dito ng mga nurses sa Amerika, pag ang pasyente nyo ay nagtanong na, or pag ang pasyente nyo nagsabi na they want Dr. Pepper, they are not asking for the doctor itself or the doctor. They want a drink. Dr. Pepper. Ayan. So, kanina, dapat ang bibilhin namin is like the Gatorade na para siyang drink. Tapos, nung nakita namin yung Frappuccino, sabi ko, we need to give up one. Ang naiwan ng Dr. Pepper. And then, naiwan sa cart namin is Dr. Pepper and na ibalik ang para siyang power drink, parang something na ganyan. Ayan. So, I think that's all that we got from Costco, guys. Meron kaming mga nabili from Walmart, pero I think hindi ko na lang siya i-share kasi sobrang basic lang naman guys, mga pang salad ko lang naman, chicken, tas may mga nakita kaming clearance na mga damit, mga pang winter na mga gamit, ayan. So, okay na yun. Usually naman yun yung nakikita niya. So, this is the Sam's Club na almost $500 guys. Sakat niya sa heart. Pero okay naman kasi mga pang matagalan to na magagamit. Kung i-compare ko siya sa mga pagbili namin, kung kunyari yung Tide Pods, bibilhin namin siya sa Walmart, sobrang mas mahal siya ng mas malayo. So, okay na. Doon. Tapos, sa Costco, mas mahal na yung Downy nila compared sa Sam's Club. So, ayun, okay na rin sa Sam's Club. So, sabi ko kay Mac, parang wag na lang ata kami pumunta ng Costco para mas okay na kaming mag-Sam's Club na lang. Kasi mas malayo din kasi sa amin yung Costco. So, that's it, guys. I hope you enjoyed watching this video, especially to those nurses who are coming over, mga papunta na sa US, ayan. At least alam nyo na yung mga pwede nyong puntahan sa mga pinagbibili ko or sa mga pwede nyong ipadala or sa mga pwede nyong i-consume kapag pumunta na kayo dito sa US at least. Sana may natututunan kayo sa vlog or sana na-inspire kayo na lalo maging eager, ma-excite lalo sa pagpunta nyo dito. Though life here is hard,
But in my case, it's still more comfortable here than staying in the Philippines. Kasi, ayan, nabibili mo kung ano yung mga gusto mo. As long as you're disciplined ha, sa pagbabudget. Thank you so much everyone for watching. And mag-proceed na po tayo ngayon sa shoutout for this vlog. Hey everyone! Thank you so much guys for reaching this part of this vlog again. And magsha-shoutout lang po ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na pocket money to USA and agency reimbursement plus bonuses. Ayan. Ito siya, hindi ko ina-imagine na ganito kadami yung manonood ng vlog na to. Basta talaga usapang pera sa pagpunta dito sa USA. Ang daming katanungan. So, ginawa ko na to guys. But still, if you have any more questions regarding money, yung mga pocket money nyo, please do comment down below, okay? Para po at makatulong ako sa inyo. So, shoutout po kay Pamela Cordero, Okoy Bernal, Rainier Ilado, Rufa Abaya, mga bago talaga guys. Red Eye, and then kay Chain Ginia. Ayan, and then kay Ronica Berto, Vanessa Uno, and kay Rosemary Sumulong. Thank you so much everyone for commenting and sa pag-appreciate ng video. Sobrang ano guys, hindi ganun kadali yung paggawa ng videos. Kung iniisip nyo na, ay, ang dali-dali lang ang paggawa ng video na parang, sobrang dali yung mga parang ginagawa ko na nakakita nyo. But, the post-filming, and the filming itself is hard. Paggawa pa lang ng iba't ibang anggulo. Pag-ulit-ulit sa mga ginagawa. Para lang mas maging entertaining. It's a little bit, it's a work. Okay, so, that's why talaga na-appreciate ko guys yung mga nagko-comment and nakaka-appreciate din ng work ko. And if you have any suggestion on how I should do my videos, please don't hesitate to comment down below. And if you have any question regarding sa pagpunta nyo dito sa USA, please comment down below and I'll try to make a video out of those questions. And yun guys, sobrang salamat. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!